hindi na talaga to fake news mga brand. Totoong totoo na ito. After 2 million years of waiting, dahil nung bago pa lang ako nagsisimula sa pagtitrade sa PSE, nagiging rumors na to, nagiging hype na to na magkakaroon daw ng shorting. And finally talaga, mga way back 2015 pa yon. Ngayon ay 2023 na po. At ito na talaga totoo na magkakaroon na raw ng shorting dito sa Pilipinas at ayan ang ating pag-uusapan pag-aaralan. Ano ba to, tong shorting na to? Ano yung advantage na may bibigay sa ating mga retail traders nito? Lalo na doon sa mga nagtitrade pa rin hanggang ngayon sa Pilipinas. Pero alam ko, majority ng mga kakilala ko, mga kaibigan natin, mga followers natin dito, hindi na nagtitrade sa PSE. Pero tingnan natin, yung mga natitira sa PSE, o baka may bumalik sa PSE, bumalik loob dahil sa shorting na ito. Pero uh, ibabagsak natin ang mga bagay na nalalaman natin. But we know so far about this shorting sa PSE. At syempre, simulan muna natin kung ano ba itong shorting na ito. What is shorting? Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano itong bagay na ito at sa mga nagtatanong. Kasi minsan, makikita nyo dito sa aking mga sinishare na trades. Medyo ibang mga newbies or baguhan kasi na nanonood. Nagtataka sila. Bakit po kayo kumikita nung nagbenta kayo sa taas, bumili kayo sa baba, eh, po yung presyo nun eh. Yan, yan, yan. So, ayun yung shorting. Now, Shorting refers to selling a security first. Okay? Selling first and buying it back later. So, sa proseso kasi ng pagtitrade natin, especially sa Pilipinas, meron tayong sinasabi na buy low, sell high. So, mauna yung buy low, sell high. Bibili ka sa baba, bebenta mo pag nag-appreciate yung presyo. Sa shorting, kailangan mo vice versa, reverse yan, Brad. Sell high, buy low. Okay. So, sa pagbagsak ng presyo, doon ka ngayon kikita sa shorting. Kunyari, Pilipinas ngayon, ano yung advantage na may bibigay nito? Ang Philippine market natin, as you can see, nag-break na doon sa isang major key area or support level sa 6,300. So, meron na tayong high. Kung technical, ano? High, lower high, and then another lower high. Possible. So, ito ay downtrend. Kung mag-zoom out pa tayo ng malayo, downtrend talaga siya, downtrend range ang market sa Pilipinas. So hindi naman tayo kikita sa pagbagsak ng presyo na yan kung ang ating direction lamang ay buy low, sell high or long. No? So sa Pilipinas pwede natin uh, gamitin yung dalawang term na long. Long, if mag-appreciate yung asset, kikita ka. Short, if mag-depreciate or bumagsak yung presyo ng stock or asset, kikita ka. Okay, so that's long and short. Now, Balik tayo dito sa shorting, sa sample natin. Yan. Bumagsaka ako nari ang presyo. Pagpalagay natin na itong kumpanya na ito, yan, nagkakahalaga siya ng na isang daang piso. Tapos nag-take ka ng short position. So, short position or sell. Okay? Nagbenta ka muna. Shorting. Benta muna sa isang daan. Tapos, nag-buy ka. Binili mo siya. Or nagcover ka. So, yung mga term na yan kasi, ang usual term, pagka short ang gamit mo is short. Pagka binili mo na yung position or nag-take profit ka, cover. Okay? Short cover. So, nag-short ka sa isang daan, nag-cover ka sa 95. So, may limang pisong diferensya. Yung limang piso na, na binagsak ng stock, dahil nga short yung position mo, kita mo yon Okay? Nauna kang nagbenta nung mataas yung presyo, binayback mo siya or kinover mo siya dun sa ilalim na bumagsak. Kumita ka ng 5 pesos. So, 100 pesos minus 95 is 5 pesos. Let's say, bumili ka ng 1,000 shares. So, i-multiply mo lang yon 5 times 1,000 shares is equal to 5,000 pesos. Pero syempre, may mga taxes pa yan. Pero this is just a sample. Kung paano gumagana yung shorting. O kunyari, sa real life scenario, etong si, paborito na lahat, Jollibee. Sige, puntahan natin. Jollibee ngayon nag-slide, bro. 260 hanggang 221. So, sukatin natin. Kunyari, percentage yan, gamitin natin. So, from high to low, negative 16%. Kunyari, kunyari lang, sample. Nag-short on resistance ka, nag-take ka ng short position, nagbenta ka dito sa 260. Sobrang galing mo genius. Dito mismo sa tuktok, pagpalagay natin. So, kung nakapag-short ka sa taas, at ngayon, ito yung current market price natin, sa lows na nasa 16%, yun, kumita yung portfolio ng 16%. So, again, nauna yung selling and then yung buying sa baba. So, that is short. Hindi ka malulugi sa pagbagsa. Kung nag ka ng buy position or long position, syempre nag-depreciate yan, lugi ka. Pero kung short position, nag-appreciate yun kasi nga nauna yung selling kaysa dun sa buying. Okay? That is shorting. Now, ito kasi common na sa ibang mga markets like the US market. Ayun yung trade ko. Yung commodities, yan yung oil, tin-trade din natin. And then forex market, crypto, alam na ng karamihan din sa atin siguro yan. Pero yon sa mga nagsisimula sa PSE, ito ang shorting. Now, proceed tayo. What we know so far about this shorting, okay? Hindi lahat ng stock is available para i-short. Okay? Yan, napipili ka. Ay, may basura stock. Gusto ko i-short to. Hindi really available na i-short yon So, sa US, ganun din naman. Hindi naman lahat ng stock na sin uh, mo i-short. Pero pwede ka mag-locate or mag-borrow. As long as makapag-borrow ka o humiram ka, pwede mo i-short yon Kasi, balik tayo dito sa shorting, ano? Isipin mo, nagbenta ka ng stock. Eh, wala ka namang hawak ng stock. Paano ako magbebenta? Yun. Kailangan mo mag-borrow. So, may lender tsaka borrower. Ikaw yung borrower pag ikaw yung mag-short ng stock. No, hihiramin mo yung uh, available shares kung meron para mag ka ng short position. So, ang pwede lang nating i-short ay ano? Yan. Puntahan natin. Ito, index composition. Puntahan nyo na lang sa pse.com.ph. Yan. So, sa PSE, yung big 30 names natin na tinatrack ng ating index. So, ito lahat available sila. Ayala. Yan, mga karamihan ng ano, big names natin. Video, DMCI, Emperador. Yan, lahat. 30 mahigit na stock to. And also, Itong dividend yield ng mga stocks. Yan. Okay. May Figaro, LTG, Nickel, PLDT. Kunyari, galit ka sa PLDT, no? Pasensya na PLDT, gawin ko lang sample ito. Kunyari, laging nasisira yung connection mo. Gusto mo i-short PLDT, di i-short mo. <laughs> so, pwede yan. PLDT available. And then, Midcap. Okay. So, itong Midcap composed of 20 stocks. So, index natin, 30. Ito, 20. Tapos, another 20. Pero iba naman, ano redundant eh. So ayan yung mga available. I-check nyo na lang dito sa PSE, no? Again, the PSEI composition, yung index natin, the, the big 30 names, PSE, dividend yield, tsaka yung mid-cap. Ayan yung mga available to short. Okay? So next natin. Short daw is yes. hindi mo siya pwede i-trade ng pre-open at uh, tsaka ng uh, yung run-off ng company bago mag-close. Ah, company ng <laughs> uh, market bago mag-close. So, wala siya ng pre-market at saka post-market. post market nga ba yung tawag nalimutan ko na kasi sa PSC hindi na ako nagtitrade pasensya na kayo pero during the time na open yung market doon mo lang siya pwede i-trade uh, doon mo pwede i-execute yung mga trades mo ng short and then for companies okay, meron tayong threshold sa US kasi may ganitong nangyari about shorting um if narinig nyo mga 2020, 2021 yung GME the GameStop Nagkaroon siya ng short float na more than sa outstanding shares niya. 120% yata kung matatanda ko ng tama. Kasi over leverage yung mga naka-short doon. Sobrang bearish yung mga posisyon doon. And then, nung nahit yung triggers nila, na-squeeze nila yun. Lipad ng diretso yung stock. Ngayon, siguro, para mapigilan din yon at para mapigilan yung pag-atake sa mga kumpanya na talagang bububugin mo lang ng short, ginawa nila ng threshold. So let's say, paano ba itong threshold na ito? May 10% short float kasi na threshold. Ibig sabihin, let's say, gusto natin short si Cebu Pacific, Cebu Air. Yan. Ang outstanding share niya is 621 million shares. So 10% nito, 62 million. Ayun lang yung pwede natin itik ng short. Hindi siya pwede lumagpas doon. Pag tinamaan yan, siguro magkakaroon ng circuit breaker at may guidelines eh. You can also read the guidelines guys sa PSE. Pero yon hanggang 10% tayo at magkakaroon ng, ano yan, ng threshold at 10%. Next is the ad lot. Ano ba tong ad lot block shares? So yung ad lot natin, let's say ang minimum na lot is 100. Eh ang nabili sa istingi, mga nagkaroon ka ng 67 shares na natitira. So yung 67 shares na hindi mabibenta. Bawal yung ad lot dito sa ano sa shorting. And yung block shares, yung mga bloke, okay, mga malalaking shares, hindi mo yan pwedeng itransact din sa uh, short na ito. And then, yung shorting natin. As of now, Uh, October 2023 na pero by October 23, you know, Monday yan. Ikatlong linggo, tama ba ako? Ikatlong linggo na October o ikaapat na linggo. Magsisimula na ang shorting sa Pilipinas. So again, syempre happy-happy yung mga investors na sa Pilipinas dito. Sa, lalo na sa mga matagal na naghihintay. But, ito ano lang. Uh, muling paalala. Hindi dahil may shorting na. No? sabi natin, eh, nadagdagan yung opportunity ko para manalo dito sa market. Eh kung nung long market pa nga lang, hindi ka pa rin nananalo. Kasi iniisip mo, eh, pag nung short market na mananalo na, <laughs> aralin nyo mabuti. It takes the right strategy, trading strategy, trading management, risk management, pinakamahalaga. No? Para magkaroon tayo ng consistent na profit dito sa market. At sa kahit anong market naman, kung iniisip mo na ay may shorting na may opportunity na akong ano, dalawa na opportunity para magtagumpay dito long and short on the other hand on the other side of the coin dalawa rin yung uh, pagkakataong para matalo so it is another risk kaya kailangan may kaakibat yan na tamang mga strategy na i-deploy natin huwag tayong magmadali na na-excite ako is short ko ngayon lahat ng makita kong stock <laughs> hindi ganon aralin natin mabuti guys lalo na kung wala pa kayong ka-background background wala kayong kaalam-alam pa dito sa Uh, shorting hindi pa kayo familiar at hindi pa kayo napag-try sa ibang market no so ayun lang ang masasabi ko at uh, shoutout shout out to PSE sa so, susunod naman okay, dumami na ang available na stock to short and maging available na rin yung mga leverage natin at sana marami pang mag IPO na kumpanya dito sa PSE kung magkaganon kasi malamang bumalik na yung karamihan ng mga traders siguro So, ako kasi, <laughs> talaga nasa US stocks muna tayo nagtatrade niyan. So, anyway, Ayun lang ay may babagsak natin at salamat ulit sa inyong panonood guys. Sa mga gustong mag-join ng raffle natin, pwede kayong mag-comment dito sa baba para makakuha kayo ng t-shirt. At pag umabot na ng 150 yung comments natin, saka tayo magsisimula na ating karambola. So salamat ulit sa inyong lahat guys and God bless everyone. Thank you.